Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Roy's Secret Files. Si Roy na naiwan na lang bigla sa ere. Sinabihan ng kanyang partner, long-term partner, na hindi na raw siya nito mahal at nahulog na ito sa katrabaho niya. At ang naging sandigan ni Roy sa sakit na naramdaman niya ay ang Panginoon. Pakinggan po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin Russell. I'm so sorry to say this, pero may pagka-victim blaming ako dito. Para kay Roy, in the first place, mali ang naging relasyon ninyo ng girlfriend nyo. 7 years, age gap, immature pa, dependent pa yan sa mga magulang niya. I hope maging lesson ito sa lahat na huwag magmadali sa pakikipagrelasyon nang hindi pa kayo fully responsible para maging magulang sa magiging pamilya ninyo. Yan po ay galing kay Darwin Russell. So, parang ang punto ni Darwin, sinet up mo yung sarili mo to a major heartbreak. Dahil nilandi mo bata pa lang. Kinupkup mo bata pa lang Inalagaan mo bata pa lang na supposed to be hindi ikaw yung gumagawa nun, kundi mga magulang niya. Well, pakinggan naman natin ang sabi ni Cesar Ramos Bantug. Good afternoon, DJ Rocky. Ang masasabi ko lang po sa letter send natin ngayon na si Roy ay huwag kang sumuko sa buhay. Alam natin na may balak pa yung Diyos o may mission ka pa dito sa mundo. Huwag mong sayangin yung buhay mo para sa taong minahal mo lang sobra-sobra, binigay mo ng lahat tapos sasaktan ka lang din sa huli. Malay mo, may darating sa iyo na mas maganda pa at mas dapat para sa iyo. At saka baka mas mahaba yung kamay nung pinalit niya kasi sa iyo. At DJ Rocky, shout out na pala kay sasawa ko na si Joanne, pati yung kasama niya na si Ma'am Lenny, si Mike, at saka si JM na andun ngayon, nagchichikahan, nagmamartisan. At saka sa tropa ko na si Sayangabs na si Lorenzo Sandoval Insoy na balak nun kaayo. Salamat DJ Rocky. At sa kaibigan ko nandun na sa Paris ngayon, ingat ka dyan Chong, Philip Dison. Thank you so much, Cesar Ramos Bantug. Hindi ko kinaya yung baka mas mahaba yung daliri nung ipinalit sa iyo. Bakit? So pag mahaba ba yung mga daliri, ibig sabihin mas maraming kakasya na pera? Ang masaklap kasi doon, pinag-aral mo yung partner mo at yung sarili mo, nakalimutan mo. Eto naman ang sabi ni Myra Dor. Isang yakap na mahigpit para sa ating secret file sender. Masakit at nakakadurog ng puso ang pinagdaraanan mo, pero darating din yung araw na mahihil ka na lang nang hindi mo namamalayan. I-shot puno na lang natin yan. Charot with harot. Basta ginawa mo yung part mo para sa relasyon ninyo at alam mong wala kang regrets, okay na yun. Matatanggap mo rin yung nangyari at may taong nakalaan para sa'yo. Pakatatag ka lang. Maraming salamat DJ Rocky. Shout out po sa crush ko na nakikinig ngayon. Shout out sa crush ni Myra Dar. Anong letter nagsisimula yung pangalan ni crush? Or ano na lang yung buong pangalan para i-flames natin? Oh. Ito naman sabi ni Mai Yumi. Secret file sender parehas tayo na nagpaaral ng taong minahal. Nagtapos din sa hiwalayan. Kasi for me, love is an investment. Yung tipong sa dulo tayo ang magtutulungan pero napunta rin sa wala. Ang pampalubag loob ko na lang sa sarili ko. At least sa buhay ko may nagawa kong isang maganda para sa buhay ng isang tao. Oh, nakaka-touch naman yung line na yun. Parang naiyak ako. Like yung tears ko nasa left eye ko lang.
Charot with the rot. Sabi pa niya, masakit talagang masaktan. Literal na parang tinutusok ng kutsilyo ang puso. Pero darating din yung time na makaka-move on ka kasi you deserve more and you deserve the best. Take it slow, embrace the pain, and one day mararating mo rin yung maluwag na ang puso mo at isip mo dahil nag-heal at nakapag-move on ka na. Isang bagay na natutunan ko, hindi talaga natin pag-aari ang isang tao. May sarili silang buhay at desisyon kahit yung desisyon na yon ay makakasakit para sa atin. We have to let them go. God bless sa'yo, sender from Mayumi. Gusto ko yung sinabi ni Mayumi dito na, oo, parang nag-invest ako, tinulungan natin yung tao, pero parang napunta sa wala. Ang pampalubag loob dito, at least sa buhay ko, meron akong nagawang isang maganda para sa buhay ng isang tao. What a wonderful line. Kapag hindi umaayon sa kagustuhan mo yung nangyari sa relasyon ninyo at alam mong nagbigay ka ng kaya mong ibigay, yun na lang yung pampalubag. At least nakapag-outreach program ako. Nang hindi lantaran. Low-key outreach program, educational plan para sa jowa. Wagkar. Hi kay Abraham Regaton. Eto pa sabi ni Katrina San Jose. Ibigay mo naman sa sarili mo ang kapayapaan na deserve mo. Ibigay mo naman sa sarili mo yung pagmamahal na nararapat para sa iyo. Kung hindi ito maibigay ng taong pinipilit mo maging iyo, pakawalan mo na. Tanawin mo na lang siya sa malayo na parang bituin. Hayaan mong magningning ang bituin na ito, humiling ka na lang naway magningning pa siya sa lahat ng mga gagawin niya sa buhay. O kung mawalan man siya ng ningning, ipanalangin mo naman siya. Your wound is not your fault, but your healing is your responsibility. Alam mo yung isa ka na lang bituin tatanawin sa malayo. Naisulat ko yun dun sa Rocky Secret Files book ko. Kaya bumili ka na tapos magpa-book sign ka sa akin sa darating na January 28 sa Market alas 4 ng hapon, first come first serve. Kaya kapag hindi ka dumating on time dyan, kabisyo, good luck na lang kung meron slot pa. Wow! Kabado 20 yarn. Uy, punta kayo guys. Market, January 28. Nandun po ako. Ito pa sabi ni John Paul Estalio, don't force your loved one to change for the relationship because if he or she respects and truly loves you, he or she will change himself or herself for the sake of your relationship. Pabati po sa driver namin na si Joseph Regunda at yung tropa kong si Lawrence Celso. Salamat DJ Rocky from John Paul Estalio. Okay, punta kayo sa Market sa January 28. Ang hindi pumunta, mahuhuli ni Mrs. Charot! Ito ba sabi ni Jomar Palulim? Mahirap pa ka-move on kahit sobrang tagal nyo na. Iiwan at iiwan ka rin talaga niyan. Lalong-lalo na kapag nakahanap ng iba na may pera. Ipagpasa Diyos mo na lang, kapit sa Diyos, at huwag sayangin ang buhay. Pabati po dito sa Tres Marinas Resort. Thank you so much, Jomar Palulim. Hindi mo naman talaga alam kung sino yung mananatili at mangiiwan na lang sa'yo ng bigla-bigla. Nasa hinagap, bigla na lang mawawala. But all you need to do is to trust yourself na alam mo kung paano gumalaw kapag nawala yung taong pinagkatiwalaan mo rin. Naingatan ang puso mo. Eto naman sabi ni Charles Sancho, oo nga pala no, walang pinipiling kasarian kung sino ang nagloko. Ang lumang tugtuging magbabago naman ako ay hindi ginagawa para magbago kundi idinadahilan pag sila na ang nahuli. Parang nagkatotoo talaga na sa trabaho ay nagkakaroon ng panulukso sa kalooban without knowing na may jowa ka. At isa pang tomboy ang bumihag doon sa naging karelasyon mo, nakakainis na ipinaglaban mo pa. At huwag siya sanang matukso pero hindi niya napigilan ng sarili niya, and that is so disappointing. Wala akong may advice sa'yo pero ito na lang. Ikaw na ang lumayo, ipaubaya ang lahat.
toxic na ang relasyon ninyo, katagalan, need mong magpahinga. Huwag mong isara ang puso mo kapag ready ka na magmahal ulit. At sa girl na nagloko, sana masaya ka. Yun lang. Sana mahaba talaga ang daliri nun. Wow! Oo, kasi di ba yung pag nangunguto ka, yan, kailangan mahaba yung daliri. Ay, kuko pala yung mahaba doon. Yan, para tirisin. O kaya, baka gusto niya yun kasi magaling mag-chani ng buhok sa kilikili. Or, baka kaya niya nagustuhan yung tomboy na katrabaho niya ay dahil may sasakyan nga, may pang-ride. Baka yung iyo, ikaw lang yung nira-ride. Charot! May darot! 2024 na, marupok pa rin ba tayo? Or 2024 na. Mahina pa rin ba tayo? 2024 na. Damihan naman natin yung pagmamahal natin sa sarili natin. Alam kong alam mo na yung dapat mong gawin, Secret File Sender Roy. Alam ko na you are on the right track. Baunin mo sa buhay mo yung mga natutunan mo sa nakaraang relasyon mo. Hindi naman porke may nagtapos, tapos na rin ang buhay mo. Ang pagtatapos ay isa ring bagong yugto ng pagsisimula. Uy, nasa libro ko yan, Rocky Secret Files. O yan, January 28, 4 o'clock p.m. Sa Market, may pa-games po kami. Meron kaming pa-performance at higit sa lahat, meron kayong yakap na manggagaling sa akin. Ay! Shoutout with Darot. Guys, January 28, mark your calendar. So, yun. Isa siyang panimula. Hindi ka ba excited na bumangon araw-araw knowing na i-save ka ni Lord sa isang taong hindi naman iingatan yung puso mo panghabang buhay? Masyadong masakit yung mga narinig mo sa naging karelasyon mo. Kung hindi ka man niya napasalamatan at kung hindi ka man niya na-appreciate at kung ginusto na lang talaga niya na saktan ka sa pamamagitan ng mga salita at mga aksyon niya, ako na magsasabi sa'yo ng I'm sorry at maraming salamat. Kahit hindi mo na ito marinig sa kanya, pwede rin naman marinig mo sa kanya, kaya lang baka biglang lumambot yung puso mo tas makipagbalikan ka pa sa kanya. Pero alam mo yun, para ka nang sinampal nung taong yun, na kahit ano pang naiambag mo sa buhay niya, wala ka pa ring halaga. Ultimo nga pasasalamat ma-appreciate niya yung presensya mo, ma-appreciate niya na napag-aral mo siya, wala Ewan ko kung dama niya yun o ginamit ka lang niya. Ewan ko lang din kung ginamit mo siya. Alam mo, kung babalikan natin yung panimula ninyo, mali yun. Yung naipabarangay ka, tama yun. Kasi menor de edad yung kinasama mo. Menor de edad Hindi natin ito tolerate yung ganun. Pero napagbayaran mo naman siguro. At naging accountable at responsable ka naman sa mga naging desisyon at aksyon mo. At yun ang mahalaga. Pero ngayon, nasiningil ka ng mga desisyon mo sa iyong nakaraan. I just hope na maisip mo na you are still worthy of love. You are still worthy of love. Kung dati, tao ang ginawa mong mundo, ngayon, ang gawing mong mundo ay ang pagpapalago, pagmamahal, at
pag-aalaga ng sarili mo. At ang Diyos, nakasangga mo na hindi ka iiwan. Alam ko marami ka ng episodes na tinangka mong tapusin ang buhay mo. And thank God na na-realize mo na what is 12 years compared to the rest of your life. Marami ka pang pwedeng ma-experience na masaya sa mundong ito. Masarap pa rin namang mabuhay sa mundong ito. Lalong-lalo na kung alam mo na lahat ng pinagdaraanan mo o sa lahat ng pinagdaraanan mo, may kasangga ka na hindi mawawala. At yun ay si Lord. O, 2024 na. Ganda ng mga advice ko. Wow! Maka-Diyos yarn. Extra Diyos. Biro lang to naman. O, ready na sa prime time. Hoy! Boy Pindot, wag kang prime time naman tong drive time naman kaya tong oras na to. So, anyway, maraming salamat sa iyo, Secret File Sender. I hope you're doing okay right now. I hope hindi ka ma-dishearten sa lahat ng mga pinagdaanan mo. And I hope hindi ka nawalan ng pag-asa na darating din yung tamang tao para sa iyo. Yung tamang tahong para sa iyo. Walang gender pagdating sa pagmamahal. Yan ang tatandaan ninyo. Love knows no gender. Ang alam lang nito ay ang nararamdaman ng bawat isa. Yung maipapadama sa iyo na you are enough. You are appreciated. And that you are always loved. Ikaw lang ang pipiliin. Titingin sa iba, pero ikaw pa rin ang pipiliin. Mag-i-install ng Viva Max, pero hanggang support o nood lang. Pero ikaw pa rin ang pipiliin. Araw-araw, minu-minuto, segundo. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share to me raketera@gmail.com. This is Roy's Secret File. Sasakyan si